Libreng ultrasound naman po at prenatal care. Inilapit po ng mga buntis sa bayan po ng Manaoag. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Robert Reyes. 104.7 IFM Report. Nakinabang ang mga buntis sa Manaoag sa iba't ibang libreng serbisyong pangkalusugan sa isinagawang Buntis Congress 2036 ng lokal na pamahalaan sa pamamagitan ng Municipal Health Office bilang bahagi ng pagpapalakas ng maternal health care sa bayan. Kabilang sa mga serbisyong ipinagkaloob ang libreng ultrasound, prenatal check-up, konsultasyon sa mga espesyalista sa OB/GYN at pamamahagi ng medical kits, dental kits, bitamina at mga gamot upang masuportahan ang kalusugan ng mga ina sa panahon ng pagbubuntis. Binigyang pansin din sa programa ang kahalagahan ng oral health ng mga nagdadalang tao sa pamamagitan ng pamamahagi ng libreng dental kits mula sa Office of the Municipal Dentist. Pinangunahan ng Municipal Health Office ang programa, katuwang ang Department of Health, mga barangay health workers at program focal persons for pregnant women sa koordinasyon ng mga aktibidad. Kasama mo mula rito sa FM Dagupan, Idol Robert Reyes, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.